Ako po ay magluluto ngayon. Trabaho. Yan. Daming lulutuin para sa mga bisita. Ako ay maghihiwa ng sibuyas at saka bawang. Then mag-start na akong magluto, guys. Ano ko lang itong live ko. I-on ko lang yung monetization niya. So ito po ang nagaganap dito sa kusina ko. Ako ay magluluto. Ang hina ng signal. Sana makisama. Naku, sige na, sige. Makisama ka at i-off ko na ito. May nagpipintor po dito sa amin. Tomorrow, darating na yung kwarto niyang nilinis ko. Kasi dito sa salas, labas-pasok ang mga kaya lagi silang nagpapatimpla sa akin ng kape kaya hindi ko matapos-tapos ang lutuin mo. Makisama ka naman, please lang. Hindi yan. Hindi yan. Yun. Ayun. Yan ko lang sandali guys, babalik din ako. Ayun kasi yung mga karne sa ano.
Hello guys. Ayan. Kasi tinawag ako sa kabila. Ayan, 1 minute lang po guys. Kumusta kabsat? Nebanda kami di bangin takwa. Pag-aawid na ni Devil yung kot, inikandak iti kwa, dito chichis ganin, pag-aawid dan. Nagluto ako namin. Pinipadawa da aming kanyat. Diyan. Chocolate. Sabi na dito eh. Pinadawatan na tinagad-ado. Kitsit-chat. Dapat chocolate. Tahimik lang. Yan ito na ito, flour. Luto kami. Luto-luto. Ay, nasaan na? Bakit kaya hindi? Yan. Hello? Awan mo ti ko kapsat hamang aming nga ko dayto eh ang laptop ti awit ko ang usar ko ang kumaamot ti agi ko ti ko dito ti StreamYard. Daytan. Shout out po kapsat Mami Pierre, salamat. Yan, luto-luto na po tayo guys. Marami akong kalo dito sa kusina. Kasi parating na po yung mga taga New York, taga Paris, France na mga
bisita ko namin. At kami po ay may big party po sa Sabado. Ayan. So, marami po ako talagang preparation sa ngayon. Ayan. Kunin ko yung pressure cooker ko na at ako ay ayan, dami talagang work. Yan. Dito na po yung Hello, Mer. Yung sinasabi ko sa iyo ng mga karne ay ginagawang barbecue sa sa baba. Kakainin nila. Batashi? لا Ha? أنا رايح نادين هون Min? نادين بنت الأخوس بده يلعبوا مونوبولي. Okay. Okay. Mer, yung karne, nakita ko. Ipapabarbecue dyan sa baba. Pero kakainin nila sa taas yung kasi yun nila lang yan ang pagkain nila. Ayan! Luto time na tayo. Asan na yung pitpitin ko yung bawang? Dahil marami akong lulutuin. Ayan guys. Asabay yung ko. Ay, glass ko. Ito po may mga mayonnaise na bigay sa akin. Ito naman, hindi naman sa rip ito eh. Ito mga tomato sauce, pero titignan ko kung ano. Ito may mga ketchup. Magbabay na sila dito sa Lebanon. Uuwi na sila sa Belgium, saka sa Morocco. Yan. Ay naku, saan ko kayo ilalagay ang mga ito? Yan na lang muna. Bahala na. Ito mamaya ko na ilagay sa pagminsanan ko na lang. Ayan. Ay, glass ko. Nawala na ako. Daming bigay pa sa akin dito, guys. Thank you, Lord, sa sa iyaya. Yan, guys, marami. May mga biskuit mo na wala na. Ayan, sa akin na. Ayan. Lahat po ito, guys, sa akin ito. Ayan. So, kasi binili nilang mga nasi ang dami, $70 yung isang box na yun. So, ito ayoko. Ayan, gusto ko yung biscuit. Ayan. So, thank you Lord, may chocolate pa ako. Ay, nako. Ay, nandito pala yung eyeglass ko. Ay, magbabalat na ako ng bawang din, magigisa na po ako. Ayan. Thank you for watching mga kapatid. Ayan. May trabahador po kami kaya dito na lang po sa kusina. Paki-ano ko na lang ito, paki-share ko lang just a minute. Ayan. At ako ay babanat na sa kusina.
tayo ay magpipit-pit na po ng bawang at magluluto na. Dahil darating na po, mag-umpisa na bukas yung mga bisita. Dalawang klaseng lulutuin ko na ngayon guys. Meron ng dalawa sa freezer. Kasi fiesta na naman dito sa bahay nito. 12 na kataong papakainin ko araw o gabi. Tanghali. Ano pala? Breakfast, lunch, and dinner. Yan. Pipit-pit na ko ng bawang din, magigisa na. Ayan guys. Marami akong kalat dito sina. Igisa ko lang po ito para mapunasan ko na yung kalat ko dito. Nahugasan ko na po pero hindi ko pa po napunasan. Mer, nasa akin na yung jacket mo, nakuha ko na. Yan, tapos na yung bawang, then sibuyas na. Yan. So, pinuin ko yung bawang ko na dinikit ko guys. Isa dito at isa dyan. So, tapos na po tayo dito. Dito na tayo sa sibuyas guys. Pasensya na kayo sa likod ko muna. Dahil mag-slice lang po ako ng ng carrots saka yun lang naman carrots ang slicein ko guys. Itong artichoke hindi ko slicein. Saka yung green peas ay ready naman po yun eh. Galing sa freezer. Ayan. Kapsat, awang matitikwa ang kumamon ko sa mga iwan. At ko itikwa agdan. Gagawa na ko ng tomato sauce.
Kasi yung mga fresh na kamatis na malambot ay ginawa ko ng tomato sauce at inilagay ko na sa freezer, sayang itapon. Mamayang hapon, bababa po ako dun sa kusina sa baba. Wala na akong kaibigan na yung taga Morocco. Uuwi na mamaya. Ito na lang ayan. Tapos na tayo dito sa sibuyas. Ngayon ay yung karne. Ayan yung karne ko, guys. Luto tayo. Mamaya ay punas time. Hindi pa ako nakalinis dito dahil may mga trabahador. Ayan. May tatlo na akong putahe dito, guys. So ito naman po artichoke, guys, ay vegetarian po ito. May ice pa. Ayan. Slice natin yung ito ba chocolate ko. Ito ay pasta na ibang kulay. Ako kayo sisiksik muna dyan. Ayan, guys. Ayun po itong mga ito po yan. Slice ko ng maliliit para madaling maluto. Maraming papakainin. Ay, nako. Ayan. Pagkatapos nitong karne ng carrots. Luluto ko sila sa baba ng barbecue. Barbecue na kambing. Yan, maraming karne. Maraming kakain dito. Sobrang init po dito sa bundok.
maubos talaga. Init-init. Then kukunin natin yung ano, maraming salamat kapatid Gerardo. Thank you, thank you. Ako ay magluluto busy-busy. Ayan. Okay lang po ako, busy lang po ako kapatid. Daming work. Ayan, nagluluto na naman. Darating ang mga bisita ko galing sa New York at saka sa France. Ay nako. May trabaho pa ako nagpipintor dito. So, kailangan natin ng yan. Unahin ko munang mag-isa bago ko punasan yung mga ano ko dito. Kasi mayroon pa akong i-ano dito na mga kulay na binigay sa akin. Kasi yung kapitbahay namin ay uuwi na sila papuntang Belgium saka Morocco. Yan. Yun yung kaibigan ko. Uuwi yung kasama kong namamasyal dito sa ano. Namamasyal dito sa bundok. Pasensya na po, ang dami kong kalat dito guys kasi nagluluto po ako. Dalawang lutuan. Ito sa karne, ito naman sa artichoke. Ayan. So magbalat po tayo ng hello, Mitty Beer. Thank you, thank you, thank you. Kailangan na pong bumalik doon. Mayroon akong lututan po ako ngayon. Yan. Ngayon luto na ito. Kaya natin yung karne. Ayan. Thank you sa inyong lahat. Tignan po kung walang kuryente. Meron naman. Ayan. Salamat, salamat. Thank you. Thank you, thank you. Thank you so much. Kailangan kong balatan muna itong carrots. Kasi dalawang klase ang naputahin na kailangan ng carrots. Ayan. Parang mainit po dito sa Lebanon, mainit dito sa bundok. Ay sobrang init po. Pinapawisan ako.
Ang sarap maligo sa dagat sana. Parang ito isira. Yan, lahat. Lahat po ng carrots ay babalatan ko dahil kailangan ko ng maraming carrots. Yan. Ako ay nagla-live na ngayon kasi bukas hindi ko po alam kasi darating na po sila. Baka hindi na po ako maka-live. May alaga na akong bata rin. Saka 12 na katao ang papakainin ko araw-araw dito sa amin. Hanggang sa kung sino ang uuwi. Alisin ko muna itong pinagbalatan ko ng carrots at hugasan ko yung carrots. Ayan. And then, magpunas na ako ng mga hinugasan ko dyan habang ako ay nagluluto. Ayan. Kasi yung artichoke ay nakababad na ko galing sa freezer kasi. Ang pugas o ang dami kong kalat. May naka-standby ko dito na ano. Ayan. May nagbigay sa akin kasi ng mga gulay, ang dami. Yung kaibigan ko pauwi na, wala na akong kasamang mamasyal sa gilid ng bundok, wala na akong kasamang mamitas ng mga prutas. Kasi kahit na iba yung lahi niya, taga Morocco siya, ay rin siya yun, maganda rin yung pakikisama niya sa akin. Ayan guys, so ito na po yung artichoke. Ito ay lalagyan ko ng green peas sa carrots. Ayan, dito ang niya. Ang sarili. Pero ang dami kasi yung mga gulay. Ito po guys, so bigay lang sa akin. Ilagay ko muna dito sa floor. Para hindi ko maano kung ano. Saka binagyan din ako ng nuts, saka biskuit, palaman, jam, chocolate, Nutella, mga ganon. So salamat po sa nagbigay. Talaga bless mo po Lord yung nagbibigay sa akin ng mga pagkain. Ayan. Slice ko lang itong carrots and then mabanat na ako dito. Ayan. Kasi yung niluluto ko, may karne yung isa, yung may isa, wala. Kasi yung abogado ay vegetarian po siya. So, slicing ko lang po sandali, guys. Kasi guys, hindi ko ako makalinis, may nagpipintura sa amin. Kung kailan na darating na sila, saka sila magpapintura. Kung kailan na naayos ko na at nalagyan ko na ng mga kurtina, saka pa sabihin sa akin na alisin ko ulit yung bedsheet. Nakakaloka talaga, nakakaloka. Yan. So ito ay pwede na natin ilagay yung artichoke guys. Ayan. Isa, dalawa,
tatlo, apat, lima, ani, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okay na yan guys kasi marami silang nakain. Silang magkakapatid. Ito ay lalagyan ko rin ng carrot sa green peas itong artichoke. Yan. Kunin ko lang po yung artichoke guys. Artichoke yung ano, itong green peas guys oh. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ni Lord. Pan ko muna guys. Yan. Labas ko pa yung ibang green peas ko dito. So, ano natin ito yung paglagyan ko ng ano. Iwan ko ilang oras na mag-stop yung mga nagpipintura dito sa amin. Nakakaloka talaga. Nakakaloka dito sa bahay na ito. So ngayon guys, lagyan na natin ng tubig yung karne at i-ano na natin. Palambutin po. Ilagdagan ko na lang sa sabaw para ano, malambot yung karne. Yung pinuntahan po namin kahapon, napakaganda po. Napakaganda. Historical place po yung pinuntahan namin. May templo po doon, pero dahil sa tagal na ng panahon, nasira na yung templo. Pasensya na po kayo at maingay yung pag-slice ko. Naamoy ko po yung barbecue sa baba, yung kambing na barbecue.
Tawagan ko lang po yung yung kasama ko. Mike, هنيك بالفريزر. هون؟ ايه كيلو بالفريزر. شفته؟ ايه شفته. بدك شيء؟ وين اللي هنا؟ اللي هنا ايه؟ لا راح كوسيه. بعدين عندك حامضة وردية؟ ها؟ حامضة سيترون. واخدي بس انه انا بدي هيدا. دي الو. C'est Facebook? ايه C'est quoi ça؟ هيدا انا. بتطلع المصاري ها؟ ايه قولي لي باي. ما في حدا. بلا وين؟ هيدا بشوفك بعدين. هيدا لايف. Il parlait quoi? ايه بعدين بدي اشوف هيدا. French, English. لا هيدا معلش انت شو بدك تحكي عربي؟ Tu fais mon argent? لا لا صح. ايه anak ko yun ang caretaker namin guys, nagpipintuwa sila.
Ayan guys. Naku, pawis na ako sa... Ang init talaga. Ay, sa wakas, natapos ko yung pag-slice ko. Ayan guys, ayan. Niluluto ko kasi yung ano na punasan ko muna itong mga ano ko dito. Mga hinugasan ko kanina. Ang pawis ko po, sobra. Ay, naku, ang init dito sa bundok. Ngayon na, hindi ko kaya yung pagsabay-sabay kasi punasan ko muna. Marami na naman po siguro dyan. Sa garden ang hinog na. Wala kasi akong paglagyan, guys. Yan, punasan ko muna ito. Marami pa akong hugasan dito sa lababo. Kasi ginisip ko muna yung mga ano ko doon. Yung mga niluluto ko guys dahil marami. Kasi yung ano namin yung vertical na nila bibigyan sila. Yun, yung nakita niyo yung anak niya yun. Kumuha siya ng tubig kasi inom daw siya. Pagawa na ko ng aking nila ay. Nagbabaril ko sila sa bilang ko na murokan ng karne ng kambing. Alisin mo yung mga hindi ka ilagay yung mga dito. Kaya itong tapo yun. Basang-basawa na ako ng pawis. Po. Init po talaga dito. Na! Badik siya. Shufi! جبت لك هاي. ليه؟ لا في أكل أنا كذا. اوه ما احبهم والله. الله وردية. حطهم. يلا كبده شوي. انت ليش ما تأكلت؟ ما عجبني. ليه؟ كثير كثير كثير. هذا اثنين؟ بلد بعد هامون؟ عملوا هذا. من هيدا. بدي شيء بدي أنا رجع بعد كل شيء. هيدا خليهم هون. خلي هون. هيدول بعدين أوكي. ميرسي وردية. بدك تشرب بيبسي؟ شوفي أنا بعمل لك إنه جايين بكرة. مين ماي؟ في معي. إيه شوفي هيدا أنا بلكون أنا بعمل هيدا. بدي هيدا ثاني معي بس أنا عندي شغل. هو راح هونيك ما فيني. إيش أنت رايحين؟ 9. 9 خالد وليدين. ما خلصتي انت؟ ليش اشتريت من هون؟ اشتريت من هون؟ عربية من هون بدل ما هون هون. اشتريت كمان؟ ها؟ مش كيلو يعني ما في راحة. اسمه ماي. ما يروح طيار. ما في طيار. يعني مش لهم مش رايحين انتوا بس وخليهم اشتريت وانتم بريد يعني من انت سبق بريم كم راح؟ ريم راحت. عندنا مشكلة. بريم سمعت من الصباح مني. لا أنا ما اسمع إنه يجيبنا نو ويجي دوسة كربوي لا دوسة لا أنا ما هو ما قالوا أنا هون أنا نقدر نبارك هون كتير هون بدنا ندرس أبتدي كل فوقيتي وفيلم أنا شو أنا منتو أنا كنت أودا أنا بعمل هيدا سيلر واحد تاني أنا حتى من واحدة أنه هيدا ما في واتساب بس نوجد هيدا صورة كله هناك أنا لازم أحطي هون أنا بعطيكي هيدا
ulit mafia dyan هيك isa أنا Facebook بدخل عندك بالفيسبوك. isa Facebook انت هيدا في فيسبوك آه. هيدا ما في هيدا واتساب بس أنا بعطيك اسم إيه. لما أروح على المغرب إيه. مرتك عندي إيه. نعمل كارت جديد ايه ونعطيك الفيسبوك اوكي يعني أنا. انت تعرف هيدا نمبر انا إيه. بس هيدا هيدا كمان انه هيدا بلا لحمه مستر بلا لحمه هيدا لحمه معك هيك كمان تحضرين الأكل اليوم؟ ايه انا عندي هون كمان انا عملت هون انا عملته هيك شوفي هيدا لسان وفي شيس برك انا عملته شيس برك بدي اعمل اكل كتير هون بس ما في مطرة شوفي فوق كمان كتير مليان هيك مليان هيك هيدا بندور انت اتوني انا عملت صوص انه حرام انا عملت صوص انه حرام ايه تحترم. ما حدا يجيبهم اليوم انا فكر نزلين بعد خلص كل شيل شيء. السهل. أنا نتحت. شراشة بتمشي تصبين هون وغسيل. ايه كله بس رجع تاني هون عيد؟ نعم. خلاص وانت كمان ما بدك رجع هون خلاص ابدا ما بدك تيجي هون من تاني هيك هل ما بده هيدا يصير أنا معك بيعجبني هذا كثير. ها أنا بيعجبني كثير. جد بيعجبني أنا. انت معكو هيدا هيك بعدين خلص هيدا هيك ينحط جوا هيدا إيه. هيك. ضربتي هيدا اول هيدا بعدين هيدا بعد ما خلص هيدا عشان هيك عملته بسكوت شوكولا انا حطي هون رامي هيك انا حطي هون رامي شوفي هيدا انا حطيتي كل بسكوت وهيدا بعدين انا هني انت قاعد هون ايه بعد شوي كنت تاني انا ما بسكوت شوكولا انا فرجيها انا فرجي هيدا انا عملته هيك وركت هون التاني انا حطي هون علي هون انا اديته بسكوت مع شوكولا من هيدا من شوكولا هيدا بده هون بده يدور. ايه أنا باي عندي شوية شغل بدي. بعد في شوكولا بدي نخلص ايه نعمل دوش وخلاص ونلبس عليا وعد اروح ايه نفتح شوي. ايه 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 هلا بدي اشوفك بعدين اشيلي قبل انت فين ايه وزي بعد بكره على رمضان والملاجة وتحت كل شيء. اي اوكي merci Kitir. Yun po yung kaibigan ko nagbigay ng barbecue. Kasi uwi na siya mamayang gabi. Uuwi na. Ang pangalan po niya ay Wardia. Yun po, lagi kong may picture kaming dalawa. Siya po yung lagi kong kasama dito sa mundo. Yun po kasi, kahit hindi po kami magkalaki, at least nagkakasama rin naman po kami. Siya ang aking kaibigan dito sa bundok. Ay, nako. Hindi na siya babalik daw dito sa Lebanon. Asan yung cellphone ko? Kasi wala pa daw siyang Facebook eh. Yung ano po kasi, yung ito kasing cellphone na ito hindi po maganda. Ito ang may WhatsApp, so sa kanya po, isinesend ko sa kanila yung mga picture po nila. Ay naku, ang buhay.
Kilo. Oh. Guray-guray. Mangag na? At nakabalay? Ding, kuaman ding, nakanang kita man no manupit ulis nga kasjay. Intid mong kini, talo, ngamin alam ding pa jamay sa kakaasi man nila luz. Kakaasi nila luz, alam mo, jamay sa taisuti kado ko di kama na kakaasi nagpudot. Kat, hindi ka kulikiyat nan. Dua. Ah? Dalia. Dalia. Dua din ti pawit mo kinimana mo, Shirley, ah. Kaya may sakot ko. Jay? Well, napimpinas, mga laka di tatay kabil ta dyan nga to. Napipintas di tangamin tikas dating dyan dadarakol. We, napimpintas. Dito nga mga no tikas nga ding nagbating pagbalinan na. Hanga napin, ding cherry tomato. When? Kula naman ilit, ako na kiniilit at tayo, ilit, isang sampu kayong kanain, dati manong cherry tomato, siguro sa ngapulo. Ngam ko agala kayo pa, ko na, may kauwi na biyernes ko na. Adya mo lang ti, when? No, napintas mo ding, nalabagat ti kulay na. Tanong, Roman. Handa pa nga nalpas nga nagpani, handa pa nalpas nga nagpintur. Manudatan, iraras dan. Agiraras dati, iti JW kwarto ni Surides. So nga ro, bagting nga talaga isuda, di ko na nalang kumangkan tunumal pasto ti iti party ko ma. Di ba nga kasi mo lang di pagidandalin. Aglulutok ti pa sila. Tayo baglamay sa akin nga kanin ganto. Tapos, di artisyawke. Mangal daw kay Toy, nabigat? Aglulutok ti artisyawke nga, di artisyawke nga ikan ti green peas kan carrots. Kung ni ba di wag-wag. So, pa darat tada Surayda? Basta din nga duwa nga ulis na ito kung tumakin lalos ni Maysa. Inikat ko yung kilit na yun, inikat pa lang tikwana, ta nagsukatak ti bisit naman nun. Naglabak namin do kanya na. Ta nagado tumurong na. Agasan ta duwa nga pantalon, may isang short pan. Hindi ko na? Sungor og namdi tumat isunat ka baka nukunan to ni Dinims nga ko apa niya inikat da alingkat isuna ka haan ka da madam nada ka da kanya ni madam nada. Ko isuna ka awan, amumot isunan. So nga alam to di may santa isuti kwakton. Ngamin dayti naganan to dayti kwarto tay pa ikat punto na to lang dukon. Akay datan tumanin Tano lumaw awan. Awan pag naganan paghiwasan ta. So kailangan ng ikado nito to. Imbaka kini kalit to, ngay kadon min to lang ito yung tingato ti banyuta. Kasi diniramid da kini dilimang empanda di pilar iji naganan tok-tok. Win, tajijikutsun ko iso ti balkutak to langan ng balkutan pati sulupin ko na ni Dagol. Kung na naman ikagahaanong ko na. Win haanong ko na total no, ikadil to ko punasan tumulatang ko na. Aja to kerdi ti puti i-roll iti sulupin ko na mo. So manuda dyan yung adati mananadal ka pagluluto mo. Nagpudo at tuyak. Te.
Di man sa sa langit kinam mo, anak kitang di man sa tutulong gatang ko ide. Kasjay. May mo diri may ading diri jay. Dingi dati bilid na nga medyo aday tas lang ay hanga puro nga nalabaga. Dingi kagudon magsamek. Agawid naman dito ito niyo, agawid na rabi da kuamat na ito karuban. Awan da gayahin anak nan pinakunan. Kani nag-barbecue da ti kalding, ito da ti karni jay da. Oh. Pati pinang ko ni Raya. Ang ko pa nga may nakatungtong. Ang ko nga napat ko tungtong. Pati pa ko ni Raya. Nandiya mo ni Dilima wala saan? So sudok to kanila nga nga dito ko makuha si tayong tumal kakasi oras nga nagadalday ta. Oras nga nagadalday siya ti kakasin dito ta. So kasabsud kanila na muna. Ano tanong kwanto gis nga ko natang umina ti ano tanong agree ni Jeff ni abogado nga pangyarang niya ti babayaran. Tako ng mga mapabutan iti kuryente. Sumarod. 1. Wina, iba ka rin masikay kagtungtungan, masikay nakatulong ko na lang. Tako ng mga sikay kaglablaba kayo tabalay da barbin, di balaydan. Siyempre, amutangan ka naglablabatan. Sikakang ka maglablaba ngayon ng tibadong. Gusto nga rod. Sapay kami kada washing machine da, itaga palaglabad. Urayan da ko mati, kuan, iti kurinti. Nung umay ito na yung kuan, no biyernes no kita nung umay suna, salsudot na amuni dili malita. Tako na to, oras nga ibagada nung nangato ti babayadan. Siyempre, tanong mo nga ibaga ko na. Kasi kawana kita, kaya dapat lang kita ni Dalia, kung na mga aglablabakang kanan, dapat di mabilo ko ti may saglabat, patipay ko ni Rhea ko na to ah. Namin siya, umpro pa ko na sa bagas na madadal ta washing machine, sinuti kwanto ka kaasa siya to ko na. Kasi man yung mamilo ti may sal daw. Ngati kaya da barbaro nga washing machine handa nga kutsyon tadi jay lang ko nila lusan. Tapos handa mga nga lininisan nila. Handa kaya nga linisan jay washing machine lang hindi kanya tayo handa mo linisan. Nya dati para linis da. Ibag to ang mami dati Mr. Gadi mo tanong muna. Ibag to no may ganang bigat. Ibag din nga peso. No madadaan di washing machine sir, nyo ang papapasulin nyo ko na. Kung di babayadan nyo, sikan to ukap sa di ko na. Diba kanya na. Kasi simple man, wina, handa kami nga papapasulin to ko na ata baka kuno ibagbaganan to na kanong hingin at ibayadan dan to katakas dito. Isi ibagat tong taday dyan manong tawon nagwen. Ingana na pantay ta manong tawonon. Naparparigat iti kanyanan, di ba? Nagdarak lang na bitbit shit. Dingti ayan na palang Teresa, aglablaba tabalayan, di ba? Basta nga rod, hanaan nga last year din yaang. Hanaan. Wen. Manong tawon nga natin ni Lula. Bagam kanya. Upat ng taon. Upat. Iso naglablaba, talong nga taon naglablaba sunan. Di pa ng Tracy, may tutulog kanya na. Sungod kay babakin niya, upang taon na, sungod talong taon naglablaba nila kanya kayon. Talong taon naglablaba nila doon.
Hmm. Oh. Ano man yung Mr. Dati, kasi mo kaisin dali, amoy tipulot na nagpirmi ko na. Among dito kami dito pag nagpira mo usang kanayon. Kanagbara, agar ako piling ako, among ginas lagta pilita, berot niya, agar araw yun, kasi agar araw yun lagta kanya. Di ko sakto manuratin, eksaktong tulangan nun. Hmm. Oh, so ikabel mo dyan isi, win ang, dapat ikabel mo dyan isi, ako yung kumain. Ibang kinilan. Sa sudok to kinilan to, umay sutoy. Na mo na dilima dahil ko na, kag oray no, amo na dilima ko na, iba to din Mr. Galit, ano ko kami din nabaybay ko maglablaba ka niya, no, siya kasi kami din nagdaulan. Yung baka niya ito, oray madadaan ka niya, at ati, washing machine nyo, kunak to, nidali, at amo washing machine na. Kunak to, siya nga, ipaglabak to. Kunak to ka niya na. Hmm. Gusto nga rod. Gusto nga rod. Kanay mo mga kurkurente, apa yung dito usang di washing machine da. Ding, oray man may sangal daw ng kuryente, apa nga makauray ti duwang aldaw nga ako ang maglaba. Wag, ide, sita. Haan ni uon nalpas mo. Sumaro han babagas tulis ko na. Sakti mga babaga. Sobrang mo dito ang pinaglablab kayo kung nakto pa 24 days unang to kwa. Dapat mo uray nyo lang tanga. Hindi ko. Isukat lablab ang ito, ni. Maururay mo ti ko. Apay kita tatanungin ta, maminano maglaban nga. Ang talagay ba ito kinisar gabi ng bigat ah? Siyempre, dahil ka, madadaan na siya tibima ba? Deng. Sumarod na eh, buhak to, aglabaak siya tinagagaulan na. Siya tinagagadaal to, tanya nga, nabaybayagan nga, at tay-tay daytan. Kanay nga, masal to, talo, upatan, kasama nga eh. Oh. So, ang amin ng kwalituyan lang kanan, kakaasilan ng washing machine. Nusi kami ito bumabata, sa ito tinaabutan, sa ito pagsasauan mo lang. Baka kanya tan, tapos pagsasauan ito, madadalday ang washing machine ko na. Kahit mapagsasauan ko na ito. Kanya na. Kaya so, dahil nga lang ay suna, siyempre, Weng, oh. Upang katawan din sa pagkatapos tayo naglabay sunay din. Malagit mo? Diba ba yan? Kanahin ka ba itong tulog nila laban? Di pa yan diya. Ilamdamang na tinidili may di. Dinimin, napay nga minta kwa di na urayon. Napay di na nga urayon nga blabada isi kuryente. Ako di ka nang, ko lang ka, ano yung kanang Mrs. Barako na.
Wala na ito, ito na biyernes ka, Rabi. Tadala amin. So nga, si Karang ito, nagadun trabaho pa duwa. At least arawa. Baka may ayun dahil, baka man lang siguro. Ilibig siguro ng dalubog ah. Sige, basta duwang ulos hindi ko ha. Ayun, alam naman yung wardiya. Sabi ko lagi ako sa kalsada, pumunta ka lang sa'yo, hindi ka sabi niya. Wardiya, mayroon daw siyang sweater si Merlisa, sabi ko, ayun kinuha niya. Teka lang, sabi niya. Ayun, nagdala siya ng yung kapatid ng amo mo. Sabi niya. Kasi nangga niya siya dito sa bahay. Yan. May kausap kasi ako yung kasama ko, may binibilin po kasi ako. So ituloy po natin yung paghuhugas din, paghuhugas. Oh my God. Eh, asan? Titignan ko guys kung walang but. Lagyan po natin ng tubig na. Yan. Para lumambot na po. Pag may kuryente mamaya, magmamalansya rin ako. Yan. Kukuha lang ako ng tubig kasi spicy na niluluto ko. 7 spicy, black pepper, asin. Ayan. Ayan po. Pampasarap ko. Ay. Yan muna ako mag-concentrate sa isa. Baka may makalimutan pa. Ayan. Ito yung 7 spicy rin. Spice na lagyan ko na rin yung karne. Black pepper din. Ayan. Ayan. Lagyan ko natin ng asin. Niluluto itong lutoan ko kahapon pero ngayon marumi na naman dahil ako ay nagluluto. Diyos ko, ang init po. Mainit. Tingnan ko kung luto na yung karne, guys. Hindi pa. Ito pong grits ay i-bubble ko. Gagawin kong raisin. Nasasayang lang po.
raisin din. Lalagyan ko ng tubig ito. Lalagyan ko po ng vinegar at saka salt na konti. Then ilagay na po natin yung ubas. And then pag alam mo ng parang lang siya, i-balance lang po. Then ilagay po natin sa strainer. Pag natuyo na po sa strainer, iaakit ko po sa taas, ilagay ko po sa tray. Ibibilad ko po doon. Dahil ngayon mainit na mainit, siguro mga 3 araw ay matatapos na rin doon. Ayan, tapusin ko lang po guys itong mga para kahit paano, konti na lang po. Ayan. Ito po yung strainer ko mamaya. Ayan. Lagyan ko na po ng tubig at ako ay gagawa ko ng raisin. Ayan. Instead na po na, pwede rin po, dalawang klase po ang pwede natin mailagay pag gumawa tayo ng raisin. Lalagyan ko po ng bicarbonate soda. Kung nilagyan ko na po ng bicarbonate soda or baking soda, yung tubig, baking soda or bicarbonate soda, yun ang ilagay nyo sa tubig. Then asin na konti. Ayan. Papainit na po akong tubig, lagyan ko ng bicarbonate soda maya-maya. Hindi ko muna ilalagay yung bicarbonate soda. Kailangan ko, may pumunta ko ako, alam ko, sauce. Puro wala ng tubig, walang kuryente.
Lagay ko muna po itong tahini. Yung tahini, may tahini naman po ako dito. Ito po. Ay. May tahini din po ako. Oh. Pero pag minsanan ko na lang. Ayan. Hello sis, G. Luto time ako ngayon. Luto-luto ako. Ayan. Alam mo sis, kahit wala akong alaga, nagpapipintura kami. Naayos ko na yung kama. Nalagyan ko na ng mga kortina. Ilang patong pa ng mga cover sa kama. Tapos, sa kabilang kwarto, 2 kama yun para sa mag-asawa rin. May anak sila. Yung may ano na, may crib din yung bata kasi 3 years yata si Karim. Inakahanda na lahat sis, alam mo ang ginawa nila sa akin? Sinabihan ba ako kahapon ng umaga na alisin ko daw yung mga cover ng bedsheet kasi magpipintura sila. So ang sakit talaga ng ulo ko. Ayan, hindi ako makalinis o labas-pasok ang mga nagpipintura. So ang ginawa ko, nagluluto na lang ako para ilagay ko sa freezer kasi 12 na katao ang kakain dito araw-araw sa akin. Sa Sabado, 40 to 60 na katao ang bisita namin. Ako ang magpapakain dito oh. Umaga, tanghali, gabi. At may alaga pa akong bata. Ay, nako. So, gumagawa rin ako ng resin kasi sayang yung mga resin na hinarbis ko. Gawin ko na lang resin yun. Ay, yung mga ubas, kako pala. Yung ubas na hinarbis ko. Eh, masasayang lang naman. Kaya, naghahanda na ako ng tubig para sa sa pag-blanch ko sa sa ubas. Ay, nako. Kanina pa ako dito sa kusina. May gusto ng Pepsi, may gusto ng kape. So, sige lang, sabi ko. Darating na yung abogado bukas kasama yung nobya niya. Tapos sa Biyernes, ay nako, yun ang araw ng datingan talaga ng mga tao dito. Galing France saka New York. Yung mga bisita namin. Iba lang yung bisitahin namin sa sa Sabado. Ayun, daming bisita. Big party ng alaga kong matanda. Yung nakikita yung alaga ko lagi na sinasali ko sa mga video ko saka video saka picture ko siya kahapon kasi may pinuntahan kami. Alisin ko muna yung mga niya, alisin ko na itong mga kasi ilagay ko na doon sa kaserola. Ayan. Asan na yung, ayan, malapit-lapit na ito. Lagyan natin dito. Ay, dito na lang. Ayan. Ay naku sis. Ako nga dito rin sa sa Bilya. Kahapon sinama kami doon sa sa tourist spot, one of the tourist spot ng Lebanon. Sinama ako ng kasi yung nagpipintura na kahapon yung yung caretaker namin. Ngayon, siya ang magdra-drive sa 2 taga Morocco. Gusto daw nila makita yung part ng Lebanon daw na yon. So sabi ko, sasama ako, pero hindi ako papasok kasi may entrance daw na $30. Sabi ko, ayoko pupunta lang ako doon at mag lang ako ng $30, hindi, ayoko. Ay, oo. Kasi naka-premiere siya sa birthday ni Erika. Kasi dati-dati pag nag-pre-premiere yan, nandun din ako, nakisaw-saw-saw doon. Pero ngayon kasi naka-live ako, hayaan ko muna kasi marami siyang
viewers. Kaya nga, birthday ni Erica ngayon. Pinanood ko din yung apat sila nung inanon niya si Dara, si Rachel. Pero ang gusto ko sa kanilang apat, ang napakaganda talaga ni Erica. Kaya lang, yung beauty rin ni Dara ba naiiba sa kanila. Di mabruk kay Kalinga Prab. Sana tuloy-tuloy talaga kasi marami silang tinutulungan. Hindi na ako sumilip doon kasi kanina. Dati-dati nandun ako kaya lang naka-live ako kaya hindi na ako nanood. Hindi na ako nag-stay doon sa premiere niya. Yan itong gagawin kong pasas. Ayan. Raisin. Nakasalang ang dalawang pagkain. May dalawa na akong naluto dyan. Nakalagay sa freezer. Nakita ko naman wala pa naman yata nag-live sa ating grupo. So ako na lang nag-live habang nandito ako sa kusina. At nakisama naman itong wifi namin. Habang nandyan sila nagpipintura, niraras na nila. Parating na yung nasa New York. Sa Biyernes, hindi pa tapos yung ay nako. Ang mga tao dito, masisiran ako ng ulo sa kanila. Kung kailan ko, naayos na yung kama nila, kortina, ngayon pa sila pintura. Buti sana kung walang big party dito. Ang dami kong preparation sa mga salad kaya. Kasi hindi naman ako makababa. Nandun ang wifi din na isa sa baba. Nakikukunik ako sa sa caretaker namin. Ang problema, nandito ang trabaho ko. Maya-maya may kailangan sila. Ayun. Ganun ba? Kasi nakikita ko talaga si Dara, napaka niya, yung bang simpleng-simple siya sis. Nag-comment ako na yung birthday ni Bea, umiyak kasi si Dara. So ang ginawa ko, comment ako doon kay Kalinga Prab doon. Kasi sinabi ko na yun, iba yung beauty niya sa kanilang apat din. Saka yung very simple siya talaga. Di ba yung nung pumunta siya, di ba apat sila? Hindi siya yung bang, yung makikita mo talaga na, lang siya, simple lang. Hindi niya iniisip yung mga, sabi niya, makikita kami na apat at hindi niya iniisip kung anong susuot niya. Basta kung anong sinuot na niya, yun ang gustong-gusto ko sa batang yun. Kaya hinahangaan ko rin yung batang yun Sis G, kawawa na naman si Bina, bumalik na naman si Bina. Pumunta si Binti Boy doon. Napanood ko talaga. Nababalik na naman yung niya. Kawawa. Dinalhan daw ng mga bigas saka prutas ni Binti Boy pero hindi daw niya bilinag kasi ang sabi daw ni Kuya Bal, scout mo, vlog mo. Kaya yun, hindi pa niya hinihintay lang niyang kasi kawawa naman binisita ni Binti Boy. So talagang kasi nag-iisip daw si Bina yung mga nangyayari na naman, kung saan sila kukuha ng pagkain. So binigyan siya ni Binti Boy nga ng Jollibee. Hindi siya kumakain, tinitignan lang niya yung pagkain talaga sis. Tinitignan niya yung mga binigay ni Binti Boy. Kaya sana tulungan ulit nila si Bina. Kasi si Rubilin okay na siya At nandun siya sa auntie niya. May kausap siya lagi. Si Bina, wala naman siyang kausap lagi. Kaya sabi ni, si Binti Boy, si Jason, si Binti Boy kasama ni Kalinga Prab din, ninong ni Rab. Yan. Tatapusin ko lang ito at ilagay ko na sa sa kumukulong tubig. Lagyan ko ng bicarbonate soda. May resin na. Ako mahilig ako sa mga ganito kasi hindi ako nagtatapon sis. So kung mayroon kayong old na mga grapes na ito, okay pa ito bagong pitas. Pero ayoko lang masira. So ako nang gagawa ng
ng paraan para maging rice yan. O naman, ano naman ako, lahat naman kayo pag nanonood ako, sinishare ko rin sa inyo. Pero sila naman kasi, kahit na hindi tayo kasi, Nam Talib. Bad makalas eh? هلا يلا Ay, kunik. وين؟ Khaled. Hati bas suratin in بس ليش شو؟ ليش شو؟ عشان بتعرف انا من البوس مبسوط هيك إذا أنت هو لازم أسألك انت تقلي لي. إيه بس هي أسألك ولا قول بس له انا رحت بدي اروح لهونيك عتجيبه غدهم معي. إيه بعدين أعمل له صورة أنا أنه أنت مش هناك إيه. يعني أنا أوكي. أنا إيه أوكي. أوكي nandun din ako kanina sa sa live ni kapatid Geraldo. Isinare ko rin 'yon. Kasi nag-upload ako kanina doon sa pinuntahan namin kahapon sa sa one of the tourist spot ng Lebanon. First time kong pumunta doon. So may dalawa akong video. So habang hinintay kong ma-upload sa baba, nakita ko siyang nag-live. So pinuntahan ko siya. Hanggang sa matapos siyang mag-live, nandun ako. Kasi hindi nga ako makatapagtrabaho dito kanina. Sinama kasi ako kahapon dun sa So sabi ko sasama lang ako, hindi naman ako pupunta dun kasi may entrance dun eh. Pero yung naman, nakapasok naman kami. Ayan. Ito po ito na po yung ilalagay ko ito sa sa kumukulong tubig. Kumulo na yung karne, pwede ko na ilagay yung green peas at saka carrots. Kuha tayo ng isang karne. Bicarbonate soda itong paglutuan ko ng pasas, raisin. Yan, hinihintay ko lang kung kumulo kasi nilagyan ko na ng bicarbonate soda. Wala na yung kaibigan ko dyan na Moroccan. Uuwi na sila mamayang gabi. Binigyan niya ako ng maraming pagkain. Kasi nga, i-defrost na nila yung nila. Rep nila. Bigyan ako ng biscuit, binigyan ako ng mga nuts. Yung mga nuts na yun ay binili nila ay mahal. So ang ginawa ko, kinuha ko na lang kasi sa akin na lang. Iuwi na lang sa Pilipinas kasi dry na almonds, dry na cashew nut, yun, iuwi ko sa amin pag-uwi ko. Bigyan pa ako dito bigyan pa ako ng mga biskuit, ayun. Karne, may nag-barbecue sila ng karne ng kambing, binigyan ako, kumain naman ako. Andyan yung sa oven. Binigyan ako ng jam, binigyan ako ng Nutella, ayan. Binigyan ako ng mga, pang binigyan niya, ang dami. Mga gulay, binigyan din ako ng gulay.
Yung binigyan ako ng kamatis, ang daming kamatis, kasi nga may garden sila. Ay ano, malambot na. So ang ginawa ko, tomato sauce, ano na lang, bilinin ko na lang, inalis ko yung mga may sira-sira sa gilid. Nilagay ko sa food processor. Ngayon, nandito na sa freezer. Oh, marami na akong stock na fresh tomato para sa tomato, sa mga pasta, mga ganyan. So ilagay ko na guys ito para ano matapos ako dito. Ay, nabagat na. Yan, ilagay ko po natin. Yan. May mga ano Ayan. Ayaw ko kasi may mga ano dito sa lababo. May mga beef. Kasi pag unawin nilang may barbecue yung mga beef, ano, andyan na sila. Ngayon, iahaahon natin yung grapes. Ayan, ito po yung grapes guys, oh. Pinalo ko yung ano, yung apoy. Lagi akong naghihilamos dahil sa sobrang init dito, sobrang init. 1 week ng sobrang init talaga. So ewan ko kung anong mangyayari diyan pag pag sa birthday party nila. Bongga yung birthday party ng alaga kong lalaki Yung alaga kong matanda. Mayroon pang dancer yun belly dancer yun. Nakanda na yung isusuot na niya Kasi kailan pa niya sinasabi sa akin na plansyahin ko na daw yung susuot niya. Isang buwan pa ang bago mag-birthday, sinabihan na akong plansyahin ko na yung susuot niya. Saan yung ano ko? Ano kaya? Meron kong hinahanap na hindi ko mahanap. May mga bata dyan. Yung mga bata dyan sa kabila, gustong-gusto nila ako. Ang problema, may trabaho ako, so hindi naman po ako makapag-alaga sa kanila. Pag andito na sila, ayaw na nilang umuwi. Buti sana kung maupo sila sa isang tabi, hindi naman. Kailangan ko silang habul-habulin pa. Hindi ko makita yung toothpick ko. Bakit kasi pati nakalata, nakaret. Nabuko. Guys. Pwede ko na ilagay yung itong carrots. Sa dami nila, napapakainin ko, kailangan marami, isang kaserolang malaki na kanin, isang malaking
Balik ka na yung takip ng pressure cooker. Asa na kayong... Hello kapatid Dong, salamat. Salamat sa pagpunta. Ay naku, busy ako. Wala akong oras na mag-running dahil ang init dito. Hindi ko kaya yung init kahit na 5 o'clock in the morning. Talagang mainit. Ako ay nagluluto kaya ako ay busy. Ayan, gagawa ko ng pancake. Bibigay ko lang sa mga bata. Masaya naman ako sa ginagawa ko. Bibigyan ko yung mga bata. Anak ng caretaker namin sa kayong bata dyan o napauwi. Bibigyan ko sila. Ayan. Asan na yun? Kuha lang ako ng tubig. Ang bigat dito. Yan. Hanguin ko muna itong ano ko. Yan, patayin ko na po itong ibininas kong itong raisin. Yan muna para makakuha pa ako ng ano. Yan. Ayan guys, so ito na po yung gagawin kong raisin guys. I-ano ko lang, patuloyin ko lang muna, then ilalagay ko na sa tray at iakyat ko sa rooftop kasi doon ay mainit. After 2 days siguro or 3 days ay pwede nang kainin. Pag may kuryente ko mamaya ay mamalansya po ako sa tambak ang palansyahin ko. Asukal, asin, saka baking. Nasaan na yung baking powder ko kaya? Ay, gagawa po ako ng simpleng simpleng pancake. Yung baking powder ko. Ako tatansyahin ko na lang itong baking powder ko. Yan. Yan. Lagyan ko ng konting asin. Ayan. Konti lang. Yan. Then sugar. Tinatansya ko rin kahit na sugar sa akin. Yan.
Alam ko na yun eh. Ayan. Kasi lalagyan ko yan ng Nutella. Kunin ko lang po yung cooking oil. Lagyan po natin ng cooking oil. Yan. Kaya konti na lang po yung cooking oil ko. Ito na lang po. So, sabi ko sa kanila, bilhan nila ako pag may aakyat. Yan, tama lang yan. Lalagyan ko ng chocolate. Yan, mamaya. Baka hanggang mamayang gabi na yung nagpipintor kasi rush na yun eh. Dapat bukas malinisan ko at may balik ko na naman yung mga yung mga bedsheet. Dito pa naman ang arte-arte nila. Isang patong na yung fitted sheet. Mayroon pa doon sa isa. May ilagay ka pang isa. May ilagay ka pang isa. So, tapos ipa-elis pa sa akin. Niloloko nila ako. Ilagay ko dito para andun magdikit. Yan. Wala kasi akong electric mixer. So, manual lang po. Iwan ko kung bakit gustong-gusto ako ng mga bata to. Kanina pumunta dito yung bata dyan sa kabila, yung nagbinyag nung kailan lang. Pumunta dito sila kasama ang nanay. Ayaw nang umuwi, dinala ko talaga sa bahay nila kasi may trabaho ako. Pag yung kapatid namang baby, yun din, hindi mo rin mapa-uwi yun. Gustong-gusto niya dito. Kahit natawagin sila ng nanay, ayaw nila. Kahit sa lula nila, ayaw nila. Kasi sa atin, nilalaro ko sila kasi laging nasa stroller, hindi nila, talaga nilalaro yung mga bata. Ako kasi, magdala yung bata ng laruan niya kasi wala naman kaming laruan. I-assemble daw namin o kayo kung anong laro ang gusto. Nandito siya kanina yung isang bata dito. Gumagawa ako ng crazy cake. شو خالد؟ لسه عم ينشف بس ينشف ايه بدي ارجع اعمل له دور ثاني. عنده رجة تاني. ايه طيب انا بعمل هيدا بعطي هذا شيء ما بعدين. Yan, yung na naman daw nila lalagyan ulit. So ako ang malulukab bukas sa paglilinis dyan. Lahat na ng mga bintana, lahat na lang ng mga glass. Ako walang problema kung wala lang kaming big party. Sa totoo lang mga guys. Gusto. Ayan. Ito ang gusto kong texture lang ng kasi pag malapot, siya, very thick siya. Yung ganito. Oh. Matutuwa yung mga bata, lagyan ko ng Nutella. Mag-umpisa na ako dito. Paglagay mo na ako sa small bowl ng mantika at ko para hindi magdikit. Yan. Kuha ako ng muna itong yung patulog po, na original. Complicated kasi dito sa bahay nito kasi kasama ko lagi. Siya kasi wala siyang bahay. Meron din siyang sali, gano'n. So, lagyan ko ng mantika. Ayan. Kuha
Balik-balik naman itong mantika ko. Parang talaga. Akyat baba ko sa bilik ito. Aray ko. So mag-start na po akong luto ng pancake. Ayan. Kuha ako ng ganito lang po tayo. Lagyan po natin yung linagyan ko lang yung linis ng mantika. Then sa ano ba? Sa palayok. Painitin po natin. Kung may ano kasi wala akong ano. Yan yung guys yung mga bigay sa atin. Yan sa basa na. Chini po to. Malaki. Parang tabungaw na sa amin, tabungaw. Pwedeng lagyan ng tinagtad na may sweet ba? Yan. Yan. Una pa lang po itong niluluto ko. Ganito po ako pag nagluluto ako ng mga popcorn, kung ano-ano, binibigyan ko yung mga bata. Mga bata maliliit. Kahit naman po marami at wala akong binibigay sa kanila, gusto naman po nila ako. Ito pong pancake ko ay eggless, wala pong egg. Pwede rin akong gumawa nito. Ayan, may isa nang naluluto. Ayan guys. Manipis lang po boss, lagyan ko ng Nutella. Para masaya naman yung mga batang makukulit. Tignan ko rin kung malambot na yung artichoke. Hindi pa. Ito gusto ko lang ng crepe. Yung pancake na walang palaman. Ayan. Yan, hintayin ko na lang pong magdalawang oras sa kakalahati. Yan, may isa naman dito. Ko kasi,
pinalo ko yung yung ano yung apoy para hindi mabigla yung mga niluluto ko. Ano ko yung isa? Ito mas maganda. Guys, pangalawa na po itong niluluto ko. Pangalawa na po yung pancake. Ayan. So, mayroon pang 14 minutes na lang at ako ay magpapaalam na po. Ayan. Wala sigurong walang kuryente kasi yung tubig konti lang ang lumalabas. Guys, hindi ko po lalagyan ng palaman, guys. Ayan.
Dami kong i-upload na videos kahapon. Pero, may mga work kasi ako dito eh. Ang sarap maligo guys. Pero mamaya na ako maliligo, mamayang gabi yun ang pinagpapaligo ko kasi ang init dito. Pag naligo na ako, ay Diyos ko. Papawisan ka na naman. Ayan, balikat nyo na po ang naluto ko guys, pero kinain ko isa. Ako na ang nauna. Ano ko, ang init po talaga. Kaya lagi po itong buhok ko ano talaga. Itinataas ko talaga. Kunin ko yung ponytail ko. Ganyan oh. Ganyan. Tapos i-ano ko ng ano. Gusto ko yung buhok ko laging nakataas dahil sa init. Dahil sa init guys. Ayan. I-ano ko muna. Kini Kwame, kini dito ni caretaker me, umain mo na makita ko na, tamo ko nakikilala ng place. Tukula na, ayan ko mo maningay ko at interest na kung mga panigyan ko na, tamo mga interest, may interest na di dyan. Kita kami yung banda. Pastor Don Henry, salamat po sa pagdalaw. Thank you po. Ang hirap ng buhay dito sa bundok. Ang init din, ang init. Ayan. Nagluluto po ako ng pancake para ibigay ko sa mga bata dito. Kasi yung mga batang, may 3 bata dito na gustong-gusto ako. Lagi nila, pag nakita ako, ayaw nila umuwi sa mga bahay nila. Kumusta po, Pastor? Kumusta? Ang init-init po dito sa bundok. Ang init talaga. Ay nako, ang init po. Ang hirap ng dito talaga sa itong itong bali 1 week ng mainit dito sa amin. So kami lang ang talaga, buti na lang mayroon kaming solar na electric fan. Ayan. May solar po kaming electric fan, yung pong ginagamit ko sa gabi kasi hindi talaga makatulog. Babaliktarin ko lang po itong pancake ko. Ayan. Ayan. Yan, bagoong po ito. Bagoong po yan. Marami pa rin po akong mga dito mga vegetable kasi ang mga yan.
So habang hinintay ko po yung maluto yung mga niluluto ko, punasan ko ulit ang mga ito. Ayan. Kasi mamaya iakyat ko na yung ginawa kong resin para ibilad po sa taas. Hindi pa po tapos kasi yung pagpipintura ng mga trabaho dito para malinisan ko na rin yung kwarto. Kaso hindi pa po sila tapos. Ilan na sila para rush na kasi yun. Bukas ay dapat kong malinisan at may lagay na yung mga bedsheet nila. Pinapatuyo muna daw bago nila second coating ba yun ang tawag? Yan, nasunog na yata yung pancake ko. Hindi pa naman siguro. Yan, pwede pang kainin. Ayan. Yan guys. Pinupunasan ko agad para walang maraming kalat eh. Ang dami kong mga ginagamit. Nagluluto na po ako ng ulam nila para kanin na lang ang lulutuin ko. Hindi naman po pwedeng kasi lutuin na yung kanin dahil po maaga pa. Ito guys po yung paglagyan ko ng resin na ibibilad. Yan. Balito-luto na siguro. So, habang hinintay ko yung mga dito. Kasi ang dami yung mga po. Mga vegetable na binigay. Ito po guys, wala po sa Pinas ito. Ito po ay ang tawag po dito ay meat tea, yung parang wild cucumber ba Ito po yung mga zucchini. Lumaki na Parang tabungaw sa amin, tabungaw. Tabungaw nga Yung parang upo. Yan, tapon ko na yan. Tapon na to. Pero sayang naman to. Ayan, ito hindi. Pero ngayon lang niya po. Maganda sana magpinta nito.
guys.